So, hello guys! For today's video nga pala, ako pala ay magluluto ng beef shawarma. So, palagi na lang kasing rice. So, hindi rin naman kasi maganda at hindi rin healthy. Kaya naman, nag-depress na lang muna ako ng beef. And then, igigisa ako nga lang ito sa bawang at sibuyas. White onion nga pala yung ginamit ko para hindi masyadong matapang at para nga ito ay maging manamis-namis. So hiniwa ko nga lang pala ng maliliit yung ating sibuyas, pagkatapos nga ay sinala ko na nga itong pan, nilagyan ko na din ng butter para nga mas maging malasa at masarap yung ating beef. Inantay ko nga lang pala munang mag-melt yung ating butter bago ko nilagay yung bawang. At pagkatapos nga nung medyo nag-yellowish na, ay sinunod ko na rin yung ating sibuyas. So dito nga ay hinayaan ko lang na medyo maprito yung ating sibuyas at bawang bago ko nilagay yung ating beef. Nilagyan ko nga din pala ito ng konting asin kanina at pagkatapos nga ay lalagyan din natin ito ng oyster sauce pati na rin ng konting paminta. Ito kasi yung ating magsisilbing pang palasa. At haluin nga lang muna ito natin ng maayos para maging well combined yung ating oyster sauce at pati na rin yung pepper na ating nilagay. At pagkatapos nga ito ay flat na nating maprito. So hindi ko nga masyado itong tinose at hinango ko na din. At nung maging okay na nga ang ating beef ay susunod ko namang ihanda itong ating mga ingredients. Una ko na hiniwa ng maninipis itong ating kamatis at tapos isusunod ko na rin ang ating pepino. Maninipis nga lang yung aking hiwang ginawa dito dahil yung aking vita o yung shawarma wrapper ay maliit lang din yung nabili ko sa supermarket kaya naman hanggat maaari ay ninipisan ko rin ang hiwan ng aking mga ingredients. Ito nga kung masyadong nakontento, kaya naman yung medyo malalaking nakita ko ay hiniwa ko pa rin na mas maliliit pa. Nung na-slice ko na nga yung ating kamatis, pati na rin ang pipino, ay sinalin ko na nga dito sa isang plato. Isa nga lang pala yung ginamit kong plato dahil tamad talaga akong maghugas. At nung okay na nga, in-slice ko na rin itong ating cabbage na gagamitin. Hiniwa ko nga lang din ito ng maninipis sa abot ng aking makakaya. At isinunod ko na nga din palang islicen yung ating onion hanggat maaari ay eh, manipis na manipis din talaga ang pagkakahiwa ko nito dahil nga may mga batang kakain din at tung tapos ko na nga hiwain pati na rin ang sibuyas ay pinagsama-sama ko na nga ito sa iisang plato kaya naman hindi masyadong maraming kuhugasan mamaya So, dito nga, isunod ko namang gagawin yung ating garlic sauce. Bumawas nga lang pala ako kanina doon sa bawang na aking pinanggisa sa beef. Kaya naman, ito ang aking gagamitin para sa ating sauce. So, yung ating bawang ay nilagyan ko lamang din ng mayonnaise, suka, pati na rin ang paminta. Tapos, nilagyan ko na rin ito ng tubig. Nilagyan ko na rin ito ng olive oil. Tansiameter nga lang pala yung aking gamit na panukat, char. Pagkalagay ko nga ng olive oil, ilinaluhalo ko lamang ito at medyo pinisa ko nga yung bawang para maglasa pa. Nilagyan ko nga din pala ito ng garlic powder. Optional nga lang pala yan kung meron kayo. Kung wala naman, ay okay na rin yung ating fresh bawang na ginamit. Nung okay na nga, ay sinalin ko na nga ito sa strainer para matanggal natin yung buo-buong bawang. Sinalin ko na nga din pala ito sa bote para mamaya ay mabilis na lamang ilagay sa ating beef shawarma. At nung okay na nga yung ating garlic sauce ay nag-init naman ako ng pan. Dito ko kasi iririhit yung feta o yung ating shawarma wrapper. At nung tapos na nga lahat, ay dito na nga ako magbabalot sa aming dining table kasi dito nga ay mas maluwag. Baka nga biglang may magtanong, bakit hindi ako nakaglobs? Malinis po ang aking kamay. May at maya po ako nang guhugas Medyo nahirapan nga ako magbalot dito kasi ang liit talaga nung aking wrapper na nabili sa supermarket. At nakalimutan ko pa nga itong lagyan ng garlic sauce kaya naman sa ibabo ko na lamang ito nilagay. Gumamit nga pala ako ng toothpick na pang kasi nga ako ay walang papel na pang dito. 8 pieces nga din pala yung akin nagawang shawarma. I-try nyo na rin dyan guys. Hindi kayo magsisisi. Masarap talaga. Thank you for watching.